Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Uslan. Taong 1971, Tarabucan, Samar. Malapit sa bayan ng Kalbayog ang lugar ng Tarabucan. Taliwas sa ibang mga baryo, hindi liblib ang lugar na ito. Nasa gilid lang kasi ito ng daan, kaya kapag maglalakbay ka patungo sa mga karatig bayan, madali mo itong makikita. Ayon pa sa kanya na, noong mga panahong yon, hindi pa gaanong marami ang nakatira sa baryo. Payak din ang pamumuhay dito at hindi may pagkakailang maraming tao ang naghihirap. Salat din sa pinag-aralan ng marami, kaya naman nabuhay sila, kadikit ang paniniwala ng kanilang mga ninuno. Mangmangman sa iba kung maituturing, hindi ito pwedeng pagtawanan dahil ang mga karunungang kanilang tangan ay di hamak na mas epektibo kung ikukumpara sa mga manggagamot na nag-aral ng ilang taon sa unibersidad. Ang kaso lang, dahil sa walang sapat na basehan ng ganoong karunungan, ay nagsilbi itong isang malaking katanungan para sa lahat ng taong merong pinag-aralan. Maski man siya, hindi may pagkakailang duda talaga siya sa mga albularyo. Magmula kasi noong bata pa siya, sinanay na siya ng kanyang mga magulang na lumapit sa mga manggagamot na meron talagang pangalan. Ni minsan, hindi pa sila lumapit sa mga albularyo, ngunit nang magkasakit siya ng malubha, dito na sila napilitang patingnan siya sa isang matandang albularyo na nakatira sa dulong parte ng lugar nila. Ayon sa kanya, ilang araw din silang nagpabalik-balik sa tahanan nito, gawa ng hindi nila ito matagpuan. Kung hindi pa sila napasama sa tagaroon, tsak na hindi nila mahanap ang bahay ng matandang manggagamot. Nabanggit din ng tatay niya na baka pinagtataguan sila nito, kaya naman hindi nila ito mahagilap. Subalit nang makaharap na nila ang matanda, dito nila nalaman na kaya pala sila nahirapan sa paghahanap ay dahil sa hindi sila naniniwala. Nang marinig ito noon ng tatay niya, nangako ito sa matanda na kapag napagaling nito ang karamdaman niya, maniniwala na sila. At kagaya ng napagkasunduan, matapos siya nitong pagalingin, naging deboto na sila sa paniniwala ng matanda. Kagaya ng maraming albularyo, naniniwala ito na merong isang Panginoon ang mga bathalang gumagabay sa mundo. Yon ang pinagkukunan nila ng lakas at kapangyarihan upang gawin ang mga bagay na sa mata ng mga pangkaraniwan ay imposible. At sa loob ng ilang taon pinuno, namuhay sila sa ilalim ng batas ng matanda. Bilang masugid na tagasunod, nalaman ni Uslan ang lahat ng lihim nito. Nung magretiro na rin ang albularyo, siya ang pinasahan nito ng lahat ng tangan nitong lihim na aral. Ayon sa kanya, hindi siya nito sinanay sa pagdarasal o kung ano paman, bagkus ay inihanda lamang nito ang kanyang katawan. Sa pisikal na kumbate siya naging bihasa dahil ayon sa matanda, yon ang kanyang mapanghahawakan sa sandaling may makaharap siyang mga nilalang. Pagkatapos niyang magsanay ng halos 2 taon, dito na nito ibinigay sa kanya ang isang piraso ng lumang papel na naglalaman ng lahat ng karunungan nito. Hindi niya ito kailangang kabisaduhin dahil ayon sa matanda, sa oras na maipasa ito sa kanya, lahat ng nakatala roon papasok na sa kanyang memorya. Siya na rin ang bahala kung paano niya ito gagamitin, kaya naman nakadepende na sa kanya ang kabuuang kakayahan nito. Dagdag pa ng matanda na kusang masusunog ang papel na yon sa sandaling mailipat na nito sa kanya ang lahat ng lihim na karunungan. Paghawak naman niya rito, nangyari nga ang sinabi ng matanda. Ilang araw din ang lumipas pagkatapos nito, binawian niyo ng buhay at itong si Uslan na iwan sa kanilang lugar na animoy walang direksyon. Sa kabila kasi ng mga karunungang yon,
pinili niya pa ring mamuhay ng normal. Kagaya ng marami, nagtrabaho siya at nanilbihan sa iba. Nagkaroon na rin siya ng pamilya hanggang sa sumapit ang taong nabanggit. Hindi nagtagal, ang dating batang nawiwili sa pag-aaral ng lihim na karunungan ay bigla na lamang kumupas. Akala ni Uslan, makakalimutan niya ito ng basta-basta, pero lingid sa kanyang kaalaman, hindi pala ganun yun kadali. Kahit ano kasi ang gawin niya, sadyang hindi niya kayang putulin ang sinulid ng tadhanang nag-uugnay sa kanya sa mahiwagang mundo ng mga antingero. Ilang buwan ang lumipas. Nagpatuloy ang ordinaryo nilang pamumuhay sa lugar ng Tarabukan. Napakasaya noon ang kanilang pamilya, sa puntong kahit may problema at naghihirap sa buhay, hindi nila ito alintana. Kahit papano, pabor na rin sa kanya ang ganoong pamumuhay, ngunit dumating ang isang araw na nangyari na nga ang mga ikinakatakot niya. Ayon kay Uslan, abala siya noon sa trabaho kaya hindi niya natutukan ang kanyang mag-iina. Hapon na rin siya umuwi sa kanila kung kaya't ang alam lang niya, abala sa pag-aaral ang mga bata. Di naman niya yun ganong pinagtuunan ng pansin, lalo pat masyado na siyang pagod sa buong maghapong trabaho. Ang kaso lang, isang hapon nang umuwi siya, nakita niya na parang matamlay ang anak niyang babae. Kahit anong pagkausap dito ng kanyang asawa, hindi yun sumasagot, tapos palagi lang tulala. Dala ng pag-aalala, dali-dali naman niya itong nilapitan para kumprontahin. Linda, anong nangyari sa'yo? Ba't ka ganyan? Meron bang masakit sa katawan mo? Bungad na wika niya. Nang marinig naman ito ng kanyang anak, hindi ito umimik, kasabay ng paulit-ulit nitong pag-iling. Makailang beses na rin niya itong tinanong pero sa kasamaang palad wala siyang narinig na sagot. Maya-maya pa, dito na rin nagsimulang magsalita ang kanyang asawa ukol sa mga nalalaman nito. Ayon dito, 3 araw na ang nakalipas magmula noong may nakaaway ang anak nila sa paaralan. Hindi niya yun sinabi kay Uslan dahil sa ayaw niya itong mag-alala. Pinaiwas na rin nila ang bata. Ang kaso lang, yung nakaaway nito palagi na itong nilalapitan. Meron na rin itong mga sinasabing banta na animoy meron itong gagawing masama. Dagdag pa nito na tumigil lang ang nakaaway nito sa pangdidiskita nung nakaramdam na ng kakaiba sa katawan yung anak niya. Nang marinig ito ni Uslan, dali-dali niya itong nilapitan para matingnan. At kagaya nga ng inaasahan, may nakabaong karamdaman sa loob ng sistema nito. Kung hindi siya nagkakamali, isang malakas na lason ang namahay sa tiyan ng anak niya. Nang mapagtanto naman niya ang tungkol dito, dali-dali siyang pumasok sa kanyang silid para magdasal. 3 oras na katakatakot na dasal ang ginawa niya bago tuluyang sumariwa sa kanyang alaala ang lahat ng kanyang memorya ukol sa abilidad na iniwan sa kanya ng matanda. Ora mismo, nagawa naman niyang malaman ang pangontra rito. Ngunit nang isinasagawa niya na ito, para bang wala itong bisa. Gamot siya ng gamot sa kanyang anak pero hindi naman yun gumagaling. Dahil sa ganoong pangyayari, maraming pumasok sa isip niya. Hinaluan din niya ito ng matinding takot, kaya sa pagsapit ng gabi, medyo aligaga na rin siya at hindi mapakali. Tanong siya ng tanong sa kanyang utak kung ano ang kulang sa kanyang mga ginawa, pero wala siyang makuhang sagot. At ang mas malala pa, habang tumatagal ang kanyang pag-iisip, napapansin niyang parang mas lumalala ang karamdaman ng kanyang anak. Bakit ganito? Kung kailan kailangan ko kayo, wala akong magawa. Lolo, anong gagawin ko? Tulungan niyo ako. Pagmamakaawa niya habang pinagmamasdan ng anak niyang nagpapahinga. Kinabukasan, hindi na nakapasok ang bata
Nilagnat na kasi ito ng malubha, tapos noong madaling araw, pabalik-balik ang pagdedeliryo nito. Habang ito ay nangyayari, marami siyang sinubukang lunas na inakala niyang makakatulong. Hindi nagtagal, nang mapansin naman ng kanyang asawa na parang wala na siyang magagawa, inabisuhan siya nito na kung maaari, dalhin na nila ito sa pinakamalapit na albularyo. Dagdag pa nito na hindi na nila kailangan pang magtalo ukol sa bagay na yon dahil buhay ng kanilang anak ang nakasalalay. Nang marinig naman ni Uslan ang sinabi nito, medyo nainsulto siya kasi ang pakiramdam niya parang pinangangalandakan nitong wala siyang magagawa. Kaya ko siyang pagalingin. Huwag mo naman pagdudahan ang abilidad ko. Kung ibang tao nga napapagaling ko, ito pa kayang sarili kong anak? Galit na wika niya sa kanyang asawa. Pero Uslan, kitang-kita naman na wala ka nang nagagawa. Ano ba ang gusto mong mangyari? Hintayin natin siyang mawala? Kung ikaw mahati mo ang ganyang kalagayan ng anak mo, ako hindi. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagtatalo, bahagya raong natuon ang kanilang mga atensyon. Dahil dito, hindi na nila namalayan pa na mas kailangan na pala sila ng anak nila. Ilang oras pa ang dumaan bago tumungtong ang 10:00 ng umaga, tsaka pa lamang sila nagdesisyon na dalhin ito sa pinakamalapit na manggagamot. Ang naging problema lang, pagdating nila sa bahay nito, masyado nang malubha ang kalagayan ng kanilang anak. Hindi na rin ito kinaya ang lahat ng pinapainom na gamot, kaya humantong ito sa matinding komplikasyon. Nakalaunay naging sanhi upang bawian ito ng buhay. Pagsilay naman ni Uslan sa anak niyang unti-unti nang nawawala, halos hindi na niya mawari pa kung ano ang kanyang gagawin. Basta ang nais niya noon, manatili sa tabi nito habang naghihintay ng milagro. Ngunit ang milagrong kanyang inaasam, hindi na dumating. Paglabas naman ng huling hininga ng bata, dito na mamatay-matay sa kakaiyak ang kanyang asawa. Para na rin itong baliw sa kakasigaw habang nagwawala sa loob ng bahay ng albularyo. Di nagtagal, nang medyo bumaba na ang emosyon nito, nakita niya itong nakaupo sa sulok, pahikbing umiiyak. Yung albularyo namang tumulong sa kanila, naging abala sa pagdarasal para sa kapayapaan ng kaluluwa ng bata. Ilang oras pa ang lumipas, nang mahimasmasa na siya, minabuti naman niyang kausapin ng manggagamot na kanilang pinagkatiwalaan. Habang nakikiusap siya rito, hindi niya ito pinakitaan ng anumang agresyon upang hindi ito mailang sa kanya. Ipinaliwanag din niya ang kanyang panig alang-alang sa sarili nitong kaliwanagan. Dahil sa kanyang mahinahong paglapit, kalmado naman siya nitong kinaharap. Sa kanilang pag-uusap, inilahad niya sa matanda kung ano siya at kung ano ang karga na taglay niya. Dagdag pa niya na kung iisipin napakadali lang gamutin ang karamdaman ng anak niya, kaya labis-labis talaga siyang nagtataka kung bakit hindi niya ito nagawa. Nang marinig naman ng albularyo ang sinabi nito, seryoso naman itong sumagot sa kanya ng, Ilang taon mo bang hindi ginamit ang karunungang sinasabi mo? Alam mo kasi kaibigan, parang patalim ang karunungan. Kapag ginagamit, tumatalas. Pero kapag isinasantabi, pumupurol hanggang sa hindi mo na ito mapakinabangan. Hindi mo pinahalagahan ang biyayang ibinigay sa iyo, kaya wala kang pwedeng sisihin sa mga nangyari sa anak mo. Pasensya ka na, ngunit sa pagkakataong ito, kinakailangan kitang pangaralan upang ikaw ay matauhan. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, napayuko lang naman siya habang iniisip ang kanyang maestro. Aminado rin kasi siyang may malaki rin siyang pagkukulang, kaya na maalam ang kanyang anak. Dahil dito, sa halip na sumagot,
pinili na lamang niyang magsawalang imik. Yumuko na rin siya sa harapan nito, pagpapakita ng kanyang pagsisisi ukol sa kanyang mga ginawa. Ayos lang yan, kaibigan. Ganyan talaga ang buhay. Minsan nagkakaroon tayo ng malaking pagkakamali para magising sa katotohanan. May pagkakataon ka pa. Kaya kung ako sa'yo, wag na wag mo nang sasayangin. Pagkasambit naman ito ng mga katagang yon, dito na siya nagdesisyong magpaalam. Bitbit ang labi ng kanyang anak. Tinahak nila ang daan papauwi. Habang karga-karga ito, pilit na namumutawi sa kanya ang matinding emosyon na sinasabayan ng galit at pagsisisi. Sa isip-isip niya, hindi siya papayag na mailibing ang anak niya na walang susunod. Wala rin siyang pakialam kung ang anak nito ang kanyang papaslangin o hindi naman kaya'y ang taong utak sa likod ng pagkamatay ng kanyang anak. Dumaan pa ang mga araw, wala na siyang gaanong kinausap. Kalmado man sa tingin ng iba, pilit na namumutawi sa kaisipan niya ang hangarin ng paghihigante. Hindi naglaon, nang medyo makaluwag-luwag na siya sa oras, nagdesisyon siyang maglakad-lakad sa baryo para hanapin ang batang naging mitya ng pagkawala nito. Kilalang-kilala yun ni Uslan Pinuno dahil kung hindi siya nagkakamali, minsan na silang naging magkatrabaho ng ama nito. Ilang beses na rin niyang nakita ang bata, kaya imposible na siya ay malito. Ang problema lang, sa loob ng ilang araw na kanyang pag-iikot, hindi niya ito nasilayan. Personal na rin siya noong dumaan sa bahay ng pamilya nito, pero palagi itong sarado na animoy nagtatago. Dala ng matinding pagmamalabis, doon na siya nagsimulang magtanong-tanong ukol sa kinaroroonan ng pamilyang yon. Marami naghinala sa ginawa niya, pero para kay Uslan, wala na siyang pakialam pa. Kahit kasi may magtanong, hindi na niya ipagkakailang kagustuhan niyang patayin ang mga ito. 2 araw bago sumapit ang libing ng kanyang anak, na taong nasipat niya ang ama ng batang nakaaway nito. Nagkasalubong sila noon sa pamilihan ng isda, kaya nang magkatitigan silang dalawa, hindi na siya nagsayang ng pagkakataon para kausapin ito. Lahat ng hiya, pagdadalawang isip at pag-aatubili, nawala na lang bigla sa kanyang isipan. Pagkaharap naman nilang dalawa, agad naman niyang inilahad ang pakay niya. Bawat katagang kanyang binibigkas, sinasabayan niya ito ng galit at paninindak upang maipakita dito ang pait na dulot ng pagkamatay ng kanyang anak. Hindi rin siya nagdalawang isip na akusahan itong mamamatay tao, kaya lahat ng nakarinig sa kanilang pag-uusap, nagsikumpulan malapit sa kinaroroonan nila upang pakinggan ang kanilang bangayan. Nang marinig naman ng lalaki ang kanyang sinabi, binalaan siya nito na magdahan-dahan sa pambibintang. Dagdag pa nito na wala silang kinalaman sa pagkamatay ng anak niya, kaya maaaring ang mga nangyari ay nagkataon lang. Pagtatapat pa nito na, yun na marahil ang karma niya sa buhay, kaya wala siyang ibang masisi kundi ang kanyang sarili. Ganyan ka na ba kadesperado, Uslan? Para ipasa mo sa akin ang pagkamatay ng iyong anak? Wala kaming kasalanan dyan, kaya huwag mo kaming pagbintangan. Galit na wika nito sa kanya. Anong wala? Akala niyo ba hindi ko alam na nilason niyo ang anak ko? Hindi ako mangmangkagaya ng iba, kaya huwag na huwag mo akong pagsasalitaan ng mga bagay na alam ko. Sige lang, itanggi mo lahat. Pero natitiyak ko sa'yo, walang lihim ang hindi nabubunyag. Nang marinig naman ito ng lalaki, dito na siya nito sinunggaban. Habang nagpapang-abot sila, gigil naman niya itong pinagsasasapak hanggang sa nagtamo na ito ng matinding pinsala sa katawan. Sa kahit na anong aspeto, wala talaga itong panama sa kanya. Gawa ng unang-una, hinasa siya ng kanyang maestra pagdating sa pisikal na kombate.
Ilang minuto pa ang lumipas. Pinagkumpulan na sila ng mga nagbebenta ng karne para awatin. Nang mailayo na sila sa isa't isa, doon pa lamang sila kumalma. Matapos ang pangyayaring yon, pinagbati naman silang dalawa bago sila pauwiin. Akala niya, dito na magsisimula ang kanyang paghihigante, pero nagkamali siya. Ilang araw kasi ang lumipas pagkatapos ng libing ng kanyang anak. Ang karamdamang minsang dinala nito ay naipasa naman sa kanyang asawa. Maaga yung natuklasan ng albularyo, ngunit sa kasamaang palad, hindi rin ito napigilan ang sakit. Dumoble kasi ang lakas nito, kaya yung nagawang lunas ng matanda, wala ring naging panama. Mag-iisang linggo ring nakipaglaban ng kanyang asawa hanggang sa binawian ito ng buhay. At kagaya ng nangyari, nalipat na naman ang karamdaman sa mga natitira niyang anak hanggang sa tuluyan na siyang maulila. Napakasakit para kay Uslan na mawala ng pamilya. Kaya umabot na rin sa puntong muntik na siyang masiraan ng bait. Mabuti na lang, naging tagapayo niya ang albularyo, kaya naman kahit papaano naibsa ng sakit na kanyang nararamdaman. Subalit sa kabila nito, paulit-ulit na dumating ang araw kung saan binabalot na naman siya ng matinding pagsisisi. Pagsisisi na kailan may hindi na niya matatakasan. Akala niya, lahat yun malalagpasan niya, pero habang tumatagal, mas lalo lang tumitindi ang kirot sa kanyang puso. Makailang beses na niyang hinangad na magpakamatay, pero wala siyang lakas ng loob. Naisip niya na hindi pa niya pwedeng tapusin ang buhay niya hanggat hindi niya nabibigyan ng hustisya ang kanyang pamilya. At dahil sa ganoong rason, tila bang naging desperado siya na magkaroon muli ng kapangyarihan. Ngunit sa pagkakataong yon, hindi ang kapangyarihan ng langit ang kanyang hinangad, kundi ang kapangyarihan ng kadiliman. Para matalo ang isang demonyo, kinakailangan na malagpasan niya ang kasamaan nito. At para magawa ang bagay na yon, kailangan niyang sumangguni sa isang taong may tangang malalim na aral ng kaliwa. Ayon sa kanya, na bago siya maghanap ng makakatulong sa kanya, inihanda na niya ang kanyang sarili kung sakali mang hingin nito ang kanyang kaluluwa. Alam niya kasi na yon ang madalas na kapalit para magtaglay ng malalim na karunungan ng kaliwa. Sa loob ng ilang araw na paghahanap sa mga kabayanan, nanatili siyang bigo. Gayunpaman, kahit walang pinanghahawakan, nagpatuloy siya sa paghahanap hanggang sa mapadpad siya sa isang liblib na lugar na milya-milya ang layo sa kanilang baryo. Ayon sa kanya, kahit umaga napakadilim na sa lugar na yon. Mamasa-masa rin ang lupa at nagkalat sa loob ng gubat ang malalaking baging na binabalot ng lumot. Kung titingnan, imposibleng may manirahan doon. Pero base sa kanyang kutob, nasisiguro niyang may nakatira roong nilalang. Ano man yun, mataas ang tsansang ito ang tutupad sa pagnanasang matagal na niyang hinahangad. Sa loob ng 3 araw na pag-iikot, naubos na ang lahat ng kanyang dala. Wala na rin siyang makain, kaya ninais niya na roong lumabas. Pero hindi niya na maalala kung saan ang daan pabalik. Sa madaling sabi, naligaw na siya, kaya pinagsumikapan niyang humanap ng daan para makaligtas sa lugar na yon. Nakakabahala kasi ang lugar na kanyang napuntahan, gawa ng wala roong nabubuhay na kahit na anong kahoy na may kapasidad na bumunga. Ultimo ang mga damo, mapaghalataan mong patay at walang sustansya. Mabaho rin ang paligid, kaya kahit tubig hindi niya pinangasang inumin. Di nagtagal, napilitan na siyang kainin ang sarili niyang damit. Hirap na rin siya noong umusad hanggang sa tuluyan na siyang nawala ng lakas para makapaglakad. Pagdating naman ng puntong yon, inakala niyang dito na siya mamamatay. Kahit anong isip niya kasi ng paraan para mabuhay,
Napaka-imposible nang makaligtas sa ganoong sitwasyon. Pagsapit naman ng gabi ng araw kung saan siya tuluyang nanghina, napahagulgul na lamang siya sa iyak habang pilit kinakausap ang kanyang mag-iinang matagal nang namayapa. Napakasakit para sa kanya na tanggapin ang kamatayan, lalo pat hindi niya pa nagagawa ang kanyang nais. Inakala rin niya doon na magtatapos na ang lahat. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, may nagpakita sa kanya ng isang matandang lalaki sa kailaliman ng gabi. Ito ang nagsilbi niyang ilaw sa napakadilim na daan na kanyang tinatahak. Pagsilay naman niya rito, agad niyang hinawakan ang kamay nito. Nakakaduda man kung iisipin, pinili niyang tanggapin ang kung anumang iaalok nito. Para sa kanya, mamamatay na sa lugar na yon ang kanyang puso, kaya ang lahat ng mga mangyayari ay pawang hindi na mahalaga. Pagtayo naman sa kanya ng matanda, meron itong inihip na mga buhay na salita na agarang bumalik sa nawala niyang lakas. Dahil dito, unti-unting bumalik sa normal ang kanyang pag-iisip hanggang sa masipat niya ang kakaibang mukha nito. Ayon sa kanya, na yung taong yon ay kakaiba sa lahat. Isipin ninyo, sa pinakagitnang bahagi ng kanyang bunganga, meron ito roong maliit na hiwa. Kapag umaga nakatiklop ito, pero kapag gabi kusa itong bumubuka, senyales na malapit na itong magpalit ng anyo. Napakabaho rin ng matandang yon pinuno, pero sa katagalan pinili niyang sanayin ang kanyang sarili. At sa loob ng ilang araw niyang paninirahan sa poder nito, inilahad niya rito ang lahat ng kanyang kailangan. Ipinagtapat naman sa kanya ng matanda na nasa kanya na ang lahat ng hinahanap niya, pero hindi madali ang magiging kapalit nito. Dagdag pa nito na kung talagang mapilit siya, dapat handa niyang isuko ang sarili niyang buhay upang makamit ang kapangyarihan na kanyang inaasam. Nang marinig naman ito ni Uslan, napangisi lang naman siya habang sumasagot dito ng, "Matagal na akong handa. Kaya mas mabuti na gawin niyo na lang." Dahil sa kanyang sinabi, hindi na ito nagtanong pa sa kanya. At kagaya ng inaasahan, malugod na sinunod ng matanda ang sinabi niya. Pagsapit naman ng gabi ng araw na yon, gumawa ito ng ritual na mula sa kalansay ng 100 taong napatay nito. Habang sinusunog ito ng matanda, paikot-ikot ito sa malaking siga, kasabay ng pagkanta nito ng isang himig na hindi niya matukoy kung ano ang ibig ipahatid. Ilang oras pa ang dumaan, bago sumapit ang 4:00 ng madaling araw, natipon na nito ang lahat ng abo na kanyang kinakailangan. "Humiga ka sa abong yan. Isuko mo sa kanila ang iyong buong pagkatao. At mula sa alikabok, aahon ka na merong bagong pagkakakilanlan. Magsisilbihan mo kami hanggang sa dulo ng iyong buhay." Matapang na wika ng matanda. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad niya itong sinunod ng walang pagdadalawang isip. Ilang minuto pa ang lumipas, dito niya na nakita ang wangis ng mga taong napaslang nito. Lahat yon nagmamakaawa sa kanya, pero ni isa wala siya roong pinansin at kinaawaan. Matapos naman niya itong gawin, umahon siya sa abo na halos napakalayo na sa dati niyang pagkatao. Pagsilay naman niya sa matanda, nakita niya itong may iniaabot na parang bato na punong-puno ng uod at alupihan. Paglapit naman niya rito, ipinakain yun sa kanya ng buo at sa isang iglap, naramdaman niya ang nag-uumapaw na presensya sa loob ng kanyang katawan. Ayon sa matanda, kapangyarihan ng gabunan ang nabuhay sa kanyang kalooban. Bibihira itong mangyari sa panig ng mga ordinaryong tao,
kaya ituring niya ito bilang pinakamataas na biyaya ng kanilang Panginoon. Dahil dito, taus-puso naman siyang nagpasalamat sa matanda. Sa paglipas ng mga araw, kagaya ng napag-usapan nila, isinakatuparan niya ang maitim niyang balak. Pagtungtong ng gabi ng Biyernes, dinalaw niya ang tahanan ng taong pumatay sa kanyang pamilya at sa loob lamang ng ilang minuto, natupad na niya ang paghihiganting matagal na niyang inaasam. At sa sobrang galit niya noon, hindi lang katawan ng mga ito ang kanyang kinuha, bagkus ay pati na rin ang kanilang mga kaluluwa. Isinilid niya ito sa lumang garapon bago niya ibinaon sa ilalim ng lupa. Matapos niya itong gawin, dito na nagsimula ang hindi maubos-ubos na utos ng bago niyang maestro. Marami itong pinapatay sa kanya at lahat ng taong kinuhanan niya ng buhay may kaalaman pagdating sa lihim na karunungan. Sa madaling sabi, si Uslan ang naging sandata ng matanda upang maisakatuparan din ito ang mga masasama nitong balak. Wala naman yung problema para sa kanya dahil sa natupad na niya ang kanyang pangarap. Dagdag pa niya na, simulat sa pool alam na niyang mangyayari ito, kaya wala na siyang karapatan na magreklamo. Sa loob ng 6 na taon, kung saan-saang lupalop na siya nakarating. Lahat ng mga lugar na napuntahan niya, hindi niya nililisan ng walang namamatay. Gaano mang kalakas ang kanyang kalaban, patuloy niya pa rin itong mapapangibabawan buhat sa hindi matatawaran niyang galing pagdating sa pakikipagkumbate. Hindi rin siya nagdadalawang isip na gumamit ng kahinaan ng mga kalaban niya para lamang matupad ang utos ng matanda. Dahil dito, walang antingero ang nakatalo sa kanyang abilidad. Kaya sa pagsapit ng ika-6 na taon, nanatiling misteryo ang tungkol sa kanyang pag-iral. Akala ni Uslan Pinuno habang buhay na siyang magiging tagasunod nito. Pero dumating ang isang araw kung saan parang nagkaroon siya ng kaliwanagan sa kanyang sarili. Ilang araw at ilang gabi niya itong pinag-isipan hanggang sa mapagtanto niya na nagmumula yon sa kanyang pamilya. Ang mga tinig na kanyang naririnig, paulit-ulit na nagsasabing lisanin na niya ang poder ng matanda sapagkat hindi ito magiging maganda para sa kanya. Nang maunawaan naman yon ni Uslan, palihim siyang gumawa ng plano. At kagaya ng mga antingerong kanyang napaslang, tinalo niya ang ika-2 niyang maestro sa pamamagitan ng panlilinlang. Ipinaramdam niya rito na magkaisa sila, kaya naman hindi na nito namalayan ang lasong inilagay niya sa mga pagkaing inihahain niya rito. Punong-puno ng pangontra laban sa matanda ang kinain nito, kaya wala rin yung nagawa kundi ang tingnan siya habang dahan-dahan itong nawawala ng buhay. Kalaunan, pumanaw ang matandang yon, dulot ng malubhang karamdaman. Nang mamatay na ito, sinunog niya ang bahay nito kasama ang labi. Yun na rin ang naging pagkakataon niya para bumalik sa kanilang lugar. Bagaman ulila, pinili niyang bumalik sa dati nilang tirahan. Doon na siya tumanda kung saan ang naging kaagapay niya ay ang mga nakababata niyang kapatid. Magmula noon, unti-unti nang nalagay sa tahimik ang kanyang kaluluwa. Bagaman naghilom na ang sugat sa kanyang puso, nanatili pa ring sariwa ang lahat sa kanyang memorya, kaya na may hanggang sa kamatayan, patuloy pa rin siya nitong ginagambala. Pero alam niyo, Pinuno, sa kabila ng napakaraming nangyari sa buhay niya, isa lang ang pinagsisihan niya. At yun ay walang iba, kundi ang pagtanggap niya sa panig ng kaliwa ng pinakamataas na biyaya na bigay ng Panginoon.